Hi guys! Nandito na ako sa hotel. Nakapag-check-in na ako officially dito sa Wangz Hotel. Dito to sa may Utram, Chongbaru area. It's not really that centrally located, pero okay naman para sa akin yung location. For the purpose of my trip, not bad na tong location na to sa mga pupuntahan kong areas. So, quick background, maaga akong dumating kanina dito, mga 8:30 AM ako dumating. And then, sabi nila, full occupancy daw sila, kaya hindi pa ako pwedeng mag-check-in. So, since familiar naman din ako dito, maglibot-libot, iniwan ko lang yung gamit ko, okay naman din yun. Nagpalit na lang din ako ng top. Tapos, ayun, so nag-ikot muna ako and then bumalik na lang ako mga magti 3 PM dito sa hotel. Tapos pagdating ko sa lobby, inabot na agad sa akin yung key cards ko and sabi na na-upgrade nga daw ako sa canopy room and then inakyat na rin nga daw yung mga gamit ko dito sa room. So, ayun. So, okay naman yun. Parang medyo na-impress din naman ako sa gesture na yun na ginawa nila. Not just for the upgrade, pero yung, alam mo yun na once ready na yung room, yung assigned room sa akin, nakita nila yung gamit ko. So, ayan, nakaligo na ako, nakapag-freshen up na ako kasi gusto kong matulog or umidlip muna bago ako makipagkita sa mga friends ko mamaya. I'll be meeting my high school friends today. Kaya, ayun, iidlip muna ako para may energy. Pero before that, at bago pa magulo ang lahat, let me show you a quick room tour dito sa aking hotel room. So, I'm standing dito sa pinto. So, pagbukas, ayan, agad yung makikita ko. So, considering na nasa Singapore ako, decent enough yung size ng room niya. Alam niyo naman dito, talagang sobrang paliitan lahat ng mga room, pero decent enough siya. Pero I think that's because na-upgrade nga din ako. Pero as we go here on the left, ayan, andyan lang yung minibar, and then mga kung anik-anik, complimentary tea, coffee, ganyan, twinings, ganyan. And then ito, may bayad daw yan as per dun sa minibar menu. And then, lahat yan free. So, kasama na siya. And then ito, yung mga gamit lang. So, yun yung closet. Nilagay ko na yung mga susuotin ko for the next couple of days. So, ayan na. Hindi pa na-plancha pero nilagay ko na. And then dito meron lang siyang full-length mirror. So, ayan. So, plus point siya kasi syempre, 'di ba, gusto mo may OOTD, makita mo yung OOTD mo. Ganyan. So, okay. Plus point na may full-length mirror na kasama. Nilagay ko lang dyan yung maleta ko and then yung mga hand carry luggage ko. Tapos, ayan na yung initial damage ng aking paglilibot. So, may mga nabili lang ako sa Sasa, sa Sephora, Uniqlo, Guardian, at saka Watson. So, tinabi-tabi ko na siya. I'll try to do a haul video ng mga napabili ko. Mostly mga skincare at saka makeup lang siya. And then, I have a queen size bed. Tapos, dito sa side na to, meron lang TV. So, ayan, dito wala na siyang nakalagay. Blank space. And then, decent size talaga yung room. So, sobrang nakakaaliw. And then, dito sa side table, meron lang siyang yung phone. And then, ito yung aking snack. Meron akong potato corner. Binili ko yan sa Somerset. Ayan. Cheese. Ayan, potato corner. And then dito, niransak na siya. So, dalawa yung laptop kasi ito yung personal ko pang edit. And then, ito naman yung work. So, pang edit ng mga vlogs. Ayan. And then, ayan yung parang marketing na souvenirs na ibibigay ko sa client. Tapos, ano pa ba? Ayan, mga bag holders and all lang dyan. So, niligay ko lang yung bag ko. And then, meron lang ditong chair and then my lamp and table. So, kung mag-haul ako, magsisit down haul ako, malamang dito yung side na gagawin ko. Ayan yung aking view from the window. Greenery naman siya. Kaya okay. Ayan. Relaxing naman siya.
Next is yung bath area na. Ito lang yung wash area. Meron na yung hair dryer. Hindi ata siya dapat dito. Dun siguro siya dapat. Kasi walang saksakan outlet. Tapos yung mga gamit ko lang. Yung iba kong gamit nalagay ko na siya dyan. So yun lang guys. Yung quick hotel room tour ko dito sa Singapore. So I'll be staying here until Friday. So make sure mag-stay tuned kayo sa mga upcoming vlogs ko. Singapore vlogs ko. And hopefully complete ko yung vlogmas para sa lahat ng mga ganap both sa Singapore and then sa Manila. So, itatry ko, medyo busy sa work, pero itatry ko na maraos ko yung vlogmas for this year. So, yun lang guys. Pahinga muna ako, idlip. Nagtatransfer lang ako ng mga files. Tapos, pag tuyo ng aking hair, iidlip ako. And then, mamaya, balikan ko kayo. I'm with my friend. We're in Tokyo. Umila kami ng 30 minutes mahigit para sa Japanese ramen. Ayun lang. Vlog ka na? Wait, ako dito ka. Wait lang! Dali lang! Kalma, kalma! Dali! Ano ayaw? Ayun lang. No. Bakit? Lagi ka naman na. Bakit? Pwede ba mag-picture? Picture? Habang naka-video? Hindi, no? Paano yung accent sa Dubai? Wala namang accent. Hindi ko din alam. Andito kami sa, ano nga to? Don Don Denki. Taray, nasa Japan kami. So, we're feeling the vibes of Japanese. Nag-ramen kami. Tapos ngayon mag-Dondon Denki. Parang Don Quixote. Wala akong dilim. Don Quixote. Ayan, baked sweet potato. 11:15. Grabe ka nakatagal, no? Baka meron dito ramen mo. Ay, Ito, tingnan mo. This one. 150. Ikaw, ice cream or cake person? Cake. Ice cream. Ice cream din ako. Ice cream. Something na malamig ng init-init. Dila lang gamitin mo kasi. Ano ba yung last? Sorka.
coming from you, ah. Isa kasi sinabi yung dati. Ayun, nasa ano tayo, diba? Ikaw kaya yun, bigla kang tumawa. Kasi kung ano na sinasabi mo, hindi kaya hindi. Ay, wag ka. Wala pa akong sinasabi. Ano ba yung nakita natin? Yung pang masayang exercise ng bibig. Yung pagkasabi ko pa lang para sa bibig, biglang tumawa na to. Parang cheese mo. Sabi mo cheese mo, ito 580. Ito pala ko Pabili po. curry. Sa Pinas sa tingi, wala bang cheese? Alam mo, hindi ko talaga alam kung paano ko siya lalagay sa mali. Siya pa ba Naka-business class ka. Pero alam mo, in fairness, hindi sila mas strict pag business ko. Parang alam ko, excess yung bagahe ko, pero wala man lang yung honey ko. Sabi siguro, naka-business class ng babae ko, pero ang dami yung dala-dala. Yung iba kaya nagbi-business class para sa luggage. Oo, kasi ganun din, kung mag-edit, Ay, that's good. Pwede mo, ay, pwede. Andun yung ano, yung mga paper ba? Ayun, challenge namin para sa tayo ng kainin. Dahil busog na tayo. Ano, member ba kayo? No. Okay, ba? Cash. Sabi ko ba? Sabi ko sa'yo. Less manpower. Try mo. I'll try this. Mabango pa. Daya, sige. Dahil travel siya. Ano siya? Dayan. Dapat pang Feeling ko damage. Dayan, ano lang. Ay, iba ba? Feeling ko, grabe naman Hindi makadamage. yan yung binili ko. Grabe Damage. Akin extra straight. May French fry, gusto mo siya. Ang hair cool ba? Ano ba yung sa'yo? Extra damage yung binili ko. Oh, yun sa'yo yun. Pero lang, uy, sa'yo yun. Hindi kasi nag-hair cool ka. Yung time. Mura lang po yung talent fee. Ay, taga-video ko na. Ay, hindi. Mas mura pa din yung nasa ano. Watson. Mas binili kasi ako. Watsons or the, Venus? Watson. Ito na, 16. Sa Venus mas mura. 13.90 yata. Ay, tama. Ito I-try yung mo ano, muna. nanalo din to sa Beauty Awards. Ay, grabe, ikaw na talaga. Kasi tinignan ko yun. Sabi ko nga, titignan ko kung bibilihin ko lahat. Charot. Pero ewan ko sa sa lahat ng shampoo ginamit ko. Baka Talagang- Kasi ito yung nakikita Hindi, wala talaga kasi every time after ko dinadampot ko yung wala. siguro nga, mild siya. Yun din yung nakita ko. Parang mild nga siya for hair. Mare. Pa-practice mo to, Mare. Practice mo. Hindi ko kailangan yan. Wow. Expert na daw. Naku, sorry. Pulsa na image ko. Kung ito meron pang Hindi ilong. sila makapaniwala ka. Sama ka na? Hindi ako mabait. Wow. Badet. Hindi makapaniwala na. Na mabait ako. Mahal. Kesa sa sasa or something. Ang dapat ang bibili ka dito, i-compare mo muna. Oo. Pero meron kasing mga items na wala naman sa iba. Oh, yun lang. Kasi yung sa sasa, bumili ako kanina ng 21 lang to eh. Ito yung laging Dollar. hair, hair and, Heroin Nick. ayun. Nagagamit mo ba man yung binibili mo? Alin? Yung nails mo? Oo. Pag may occasion. Ito na lang bibilin ko. Sarap. Favorite yan ni Rick eh. Hindi ako to become a member. Just download that. I just download that. So it's for free. Not dirhams. Actually, mas alam ko pa rin yung coins. Oo.
sali ka dito. Good night, guys. See you tomorrow. Nag-record ba? Good night. Matutulog na. Time check. Ano oras? Time check. Kaya mo na yung laptop. Ay, sorry. 3 o'clock. Uy, 3:13 a.m. na. Matutulog na kami. May pasok pa bukas. Day 1 complete. Bye. Good night. Bye. Bye.